Okay? Tama ho ba? Tingnan natin. Meron kayong Yung ginawang caretaker. caretaker. Uy, in English. Parang Katiwala. katiwala. Sa Tagalog, ano? Ayun pala, Pag sabing steward, a person, and especially a man whose job is to serve meals and take care of passengers on the train. Steward yun. A person, someone who protects or is responsible for money or property. A person whose job is to manage the land, property of another person. So in other words, pag sabing steward ka, you are just in charge of a certain property. It's not yours. You are going to manage it. Of course, ano ang dapat mong gawin? Siyempre, pag ikaw magmamanage, what does the real owner expect of you? You have to take care of it. Especially doon sa cafe. Sino ang pinaka-steward dyan? Sino sa inyo steward dyan? Who else, if Pastor Yuel is out of town or hindi naman siya around, sino ang steward dyan? Manager niya, sino nagmamanage? Ikaw? Pero may operations lang. Yun, ganun. Hindi siya na nandun. Pastor Yuel delegated you or employed you. Kaya po yung si Sir Lance po. Ganun. Dito sa lugar na to, itong building na to, who's in charge of this? Studio. Dati po sila Ganun dati. Hindi po, okay maniwala. Si di ba? Si Pastor Pastor Johnny, Johnny. Lahat. Hindi, paano kung wala si Pastor? Pero hindi naman siya. Si Joe. Hindi naman sila. Lagi nandito. Merong ladder of stewardship. Yun, So, alam niyo ibig sabihin ng steward. Yes. So, ikaw yung nagmamanage lang, di ba? You're not the real owner. Okay ba? So, here it is. The concept is stewardship. Number one, the entire earth belongs to God. That's the popular text. Genesis 1:1, popular yan. Huwag niyong kalimutan yan. In the beginning, God created the heavens and earth. So, who created it? Of course, Panginoon. Ayan, di ba? The Lord, the entire earth belongs to the Lord and the fullness thereof. God made the woman to rule over. I would like to give emphasis on that. God made man and woman, Adam and Eve, and of course the descendants there, to rule over the earth and develop its resources in wise and useful ways. Alam niyo, nalulungkot ako pag nakikita ko Pilipinas at naiinggit ako sa mga European countries. May I inform ba kayo? Alam niyo ba na give me the first 3 livable place sa Bondaigdig? Livable place. Ibig sabihin na livable, yung bang talagang gusto mo matira ron. Crime rate 0. Zero pollution. Safe ang lugar. Safe ang lugar. Available ng lahat ng mga kailangan mo. Medical services, education, lahat. Nandoon. Okay? Maganda pag nandoon ka, parang nasa paraiso ka. Magsabi kayo kung anong lugar. Hula-hula. Europe po. Sila. Basa. Japan. Parang isa. New Zealand, Isa. Ano pa? Yun nasa sa isip nyo. Japan po. Japan, hindi. Hindi ba? Hindi Japan. City. City. New York. City. New York, one of the worst sa pollution. Ang yan. Sabong krimen. Maraming krimen pa doon. City. Meron kayo lang? Meron kayo lang? One is in Australia. Germany po. It's Sydney or Melbourne. Sydney. And one in Canada. And of course, another is, nagpapalit-palit sila every year. Ang isa pa ay nasa Europe. Germany po. Nasa Europe. So, livable place.
Okay, yan. Yung the word subdue in Genesis 1:28, it means wise control. Wise control, nga pala, no? Yan ay ginamit ni Manny Pacquiao. Okay, sagot mo. Ginamit uli ni Manny Pacquiao yung salitang yan. Okay? Magpakarami kayo, subdue everything. Wise control over it in such a way it will produce useful goods for the people. Yan, nakita nyo? Ang ibig sabihin ng subdue is wise control. Okay? Ayan. Nakalungkot, ano? Yung ano natin, yung environment natin, kawawa. Meron na kayo na-encounter na environmentalist? Nakausap, meron na. Wala pa? Wala pa? Oo. Hindi po ba yung masyadong concern sa environment? Hindi sobra. Nararapat na concern. Hindi sobra. Alam nyo, yung word na yan, hindi sobra. Ang totoo, we were given responsibility by God to take care of our environment. Yan ang word na ginamit. Tingnan niyo sa Genesis 1:28. Yeah, babasahin mo. Genesis 1:28. God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule Oh. over the fish. Subdue it. Subdue it. Ayan ang ibig sabihin. Okay? Ayan yan. Nakakalungkot. Yung, alam nyo yung mga, yung dalawang anak ko, natutuwa ko yung dalawang anak ko, na-expose sila sa mga, naka-encounter sila ng mga environmentalist, ang galing. Alam niyo, para ako nahihiya sa sarili ko. Ang isang challenge doon, sabi ng anak ko, 2 weeks ago, may nagsalita, not so persuasive speaker. Alam mo ang sabi niya? You dispose this improperly. Patay ka na ng mahigit 100 taon. This one still exists. Isa environment. Nakita niyo, alam niyo, effect, no? Nagtapong ka, patay ka na, yung masama mong ginawa, nandun pa rin. Hindi ba malaking challenge yun? Ano lang po yun, plastic pa lang po yun. Plastic, mga plastic. So, plastic pa lang. Marami sinabi sa akin, yung mga gamit yan, yung mga ganyan. Yung anak ko, si Faye, si Faye, may dala palagi straw na stainless. Kasi pag binibigyan siya ng straw, kasi yung kanyang professor na commissioner sa COMELEC, alam niyo, dinala siya, bumili ng lupang napakamura sa Zambales. Zambales, mura dahil kasi nga nagkaroon ng lahar doon. Mura. Lahat ng tao pwede pumunta doon, lahat ganyan. Basta't meron na siya sasabihin. You take care of our ocean, our seashore. Nung nakita, tumutusok sa leeg ng tortoise. Yung mga, tama, ito. Kinamamatay nila. Tumutusok yun doon. Sa shell, Kinamamatay nila. Yung mga pawikan. Grabe. Meron, yun doon sa kapitbahay namin Sa kapitbahay namin nung bumili yung kapatid ko anak ko walang plastic Tapos sasabihin nung, nagtitinda sa tabi lang ganyan Sabi niya, ano po kami kami sa environment. Hindi po kami nagbebenta ng plastic. May mga taong ganun. Ngayon, alam mo, sinabi ng anak ko nung Sabado. Sabi niya, gusto kong gayahin. Yung sinabi sa amin. Tapos kasi pinuwento kung ano yung mga nangyayari sa environment. Yung hindi nililinis ang lugar, marumi, mali yan. Ito, para makita ninyo, nung ibinigay yung statement na yan, yung Genesis 1:28, katatapos lalangin ng Diyos ang paradise. The whole earth, maganda yung lugar. Anong ibig sabihin? Iniiwan ko kayo sa aking creation, you maintain it as it is. Para masabi niya gano'n, pagbalik ko dito, ganyan kaganda rin yan. Akin yan
sabi ng Panginoon, you take care of that. Tayo is steward eh. Yung ganda nung sinabi nung when God created the heavens and the earth, yung sinabi niya, create niya lahat ng ibon, ng halaman, at sabi niya, good. It should maintain that level. Unfortunately, ang tao, nagwaldas. Magugulat kayo sa Book of Revelation. Magugulat kayo sa Book of Revelation. Kasi doon makikita doon, yung kapabayaan sa environment ng tao, ay makikita niya aanihin niya. You read the book of Revelation. Yung ginawa natin, yung mga sa pollution, pag tapon ng plastic din, o ano pa mga bagay. Pag-dispose ng mga marurumi mga bagay sa mga kanal. Mali yun. Alam niyo nung marami ako masasabi niya. Alam niyo, ang baho-baho na rector. Alam niyo bakit meron tayong meron tayong water treatment mga facilities? Dapat yung tubig, ganito, no? Ganito yan. Sabihin natin, gagawa kayo ng sardinas o patis. Saan manggagaling ang tubig? Nawasan. Ang sinasabi ng water treatment, kung paano pumasok yung tubig doon sa loob ng kumpanya, lalabas na ganoon din tubig. And that can be done through water treatment. Kaya pinasara yun sa Boracay tsaka sa Manila Bay. Alam kasi ng mga ng DNR na pinapabayaan, dinudumihan ng paligid You know, in Europe, buhay ang mga isla sa sarili. Ang mga halamang masilis, buhay doon. Nakakaya pag nakikita ko yung Pasig River. Nakakaya. Industrialized country yun. Tayo hindi pa tayo industrialized. Ganun na kadumi. Kasi nga pala, alam niyo mga pollution. Pero alam ko kasi nagbasa ako ng konti dyan. Ito mga pollution. Kapag ginamit mo tubig, paglabas, kailangan walang lason. Number 1. Number 2, pag ginamit mo tubig, lumabas, kailangan walang kulay. Kasi kapag may kulay, yung halaman sa dagat, namamatay kasi di iba-block niya yung kulay. Kailangan kasi na sunlight yung halaman tsaka yung mga hayop Kasi merong symbiotic Di ba merong may system diyan, ecosystem diyan. Kailangan ng araw kunyari, galing pabrika ng mga gumagawa ng pintura, ng damit o dye, lalabas marumi. O, dalawa na yun. O, pangatlo, yung temperature, pagpasok ng paglabas, pag mainit, akala kasi nung iba, kunyari init. Lumabas dito, init. Dito lang init mali. Kasi pag tuloy-tuloy yung init, yung buto atong tubig, yung init tadagos doon. Mamatay isda doon. Lahat ng mga halik ng pagkain ng mga maliliit na mga plankton, yung mga gano'n na kinakain ng hayop na isda, mamatay. Ang daming masisip. Pwera pa, lason. Paano dinidispose sa hospital? Ang dami. Kita niyo, temperature, kulay, lahat na yan. Dapat yan, pagpasok mo gamit na tubig, paglabas ko, dati siya naglalabas. Pero what's going on right now? Wala. Ano yun, di ba, may book study kami ng Genesis. Talungkot ako habang tinuturo ko yung book of Genesis. Mga Pilipino, walang patumbang hindi nila dinidispose yung mga gamit nila. Ayaw ibalik doon sa papel, Kala ko, lang yun Maarte lang. Oo. Alam nyo, nagbiminister ako sa Nabotas. Sana, ang dami ko may kukwento sa inyo. Way back in 1979, pagmuli ng isda, doon, alimasag, gagawin mo lang yung buhangin. Ganito tubig, gagawin yung buhangin, kukunin mo na yung alimasag. Doon yung biya, yung mga shell nandun. Dinadala ko sa bahay, kinakain natin. Ngayon, hindi mo na pwedeng gawin. Puro plastic na. Hindi na magugulat kayo sa Nabotas. Yung mga lugar dyan, lalo na sa seashore. Pag, pinyari, bakit pupunta ka dito?
Di ba tumatama-tama yung tubig na ganyan? Pero Yeah, tubig, ito possible. yung shore. Ito, tubig. Yung mga taga na botas, nagtayo ng bahay sa mga shore. Ang haba, mga ilang, mga 50 meters, 100, 200 meters. Tama yan. Merong lugar doon na ay ganyan kalayo bahay dito ka shore. Yung aapakan mo matigas na basura. All basura. Ganyan pagkara ka. Ito, basura. It's all basura there. Tapos dumi ng kayo, tapos patay ng mga lahat ng dumi. Oh, ang dumi. Ay, ewan ko. Pero, siguro ay, yung sa anak ko, pag-uusap uli kami, kailangan magkausap-usap kami tungkol dyan. Kailangan, namin, we have to take care talaga. Magkaroon ng tulong. Dapat magkaroon ng bawat Pilipino. We, 108 million Filipinos, kailangan magkaroon ng ganyang awareness. Ayun na, sira na ang natin. Ecosystem natin, sira na. Iba na. Ang dami yung matatanda na sabi, ba't ganito weather natin? Iba na. We're expecting rain. Wala na. Ang dami dyan, mag-research kayo. Ay, ang dami. Anyway, ayan. We're not good steward of what God created. Ayan, concept of stewardship. The command, therefore, as bearer of God's image, we should develop, enjoy everything what God has created. Understand, develop, paano natin mapapaganda ito, paano natin may lalagay, ganyan. Ayan. Ganyan. Therefore, the innate human desire to develop the resources and produce useful goods for human beings should not be immediately dismissed as sinful or greedy, but is an essential aspect of God created human beings to function on the earth. Kapag may mga taong they would like to develop yung isang lugar, alam niyo, ayun na nangyari. Alam niyo yung may-ari ng saging sa Mindanao. Yan, yung nakalaban ni Speaker Alvarez dahil doon sa babae. Mga Florencio. Florendo. Ayan. Sabi nung isang announcer, nung yan, lupang-lupa yan, walang matanim dyan. Hindi na-develop na. Dami nyo tinitignan kayo. Dami nyo sinisilip. Ang dami na empleo yung tao, marami yan. Well, hindi ko alam lahat. Pero ibig sabihin, huwag titignan na para bang very greedy. Ayun, ngayon, ipasasara ang yung equivalent na Ocean Park sa Subic. Yung nagano ng mga sili, mga gano'n. Pasasara yun. Sabi ni Faith, may mga agreement with the government that if you would like to use a certain part, let's say ocean or land, if there are some unused, you have underdeveloped, it should be developed. 100 hectares ata yun. Develop lang nila po konti. Nakinabang silang lahat, pero ang usapan, i-develop it. Ang ganda sana kung meron tayo, hindi natin alam ang mga DNA eh. Parang hindi tayo, dati baliwala sa akin yun. Ang DNA, sa inyo, may relevance ba yung DNA? Wala. Pero ang laki-laking nung makita ni Lopez yung mga mina. Kasi gumagamit ang chemicals yun para lumabas yung mineral eh. Well, ayan na. Ang laki-laki. Okay. So, dapat pagbigyan yung mga taong gusto mag-develop. It's stewardship and environment. We should protect God's creation. It is God's gift. Unwarranted defilement and inappropriate use. Alam niyo, simple lang yan. Pumunta kayo sa Subic Bay. Sa Subic, sa Clark. Those were once,
occupied by the Americans. Eh. Yung mga kalsada, pinaano lang, hindi naman magarbo, maayos lang, alam saan ilalagay, lahat and everything. Dapat ganun eh. Eh, doon lang sa amin, subdivision namin, kung saan lang itapon yung mga kung ano yung mga bagay eh. Nakalungkot. Mga pollution, we should protect it. The environment. Ano yung inappropriate use ng environment? Oo. Alam niyo, hanga-hanga pa naman ako doon sa Daraitan. Oo, sabi ko, lalaki na yung mga bato dito. Ako sinabi ng tagarot, pastor, alam mo, pasanggalan yung mga batong yan? Yung mga nagmimina doon sa taas, minina rin kasi yung mga bato doon naggulungan na dito. Inappropriate use. Yung mga kumukuha ng mga bato, maganda. Kanyari, marmol o para paganday sa lugar. Okay yan, no problem. Pero ayusin mo naman yan. Kung meron kayong background sa engineering, substance engineering, chemical, or metallurgical engineering, makikita nyo kung ano nangyayari. Sorry, pero talagang nakita ko kasi with my own eyes eh. Bumalik uli ako na nabotas, di ko akalain. Kasi nung nandun ako, welder ako. Hindi ko alam na magpapasok, magpupulis ako, babalik ako na botas. Alam niyo, parang binabangong, parang bangungod sa akin. Ba't nagagawin? Just few years back lang, diba? Nung nagpunta ako noong 1979, 1975, umalis ako na, nagpulis ako ng 79. 75, dun ako. Bumalik ako doon, plus 83 ako eh. 84 lang. Kwenta yun eh. How many years lang yun? Ilang years yun? 75, 84. Wala, 10 eh. Or 9 years lang. Wala na, hindi naman pakinabangan. Pero pwede pa tanggalin pa po lang. Hindi na kaya. Yung parang ang kaso niya, parang yung nasa Manila Bay, yung ginagawa nila doon na kinukuwalan, nililinis. Sana magpunta kayo. I went there. Kung anong ginagawa ng DNR sa tabi ng US Embassy. Ang dumi-dumi. Pero ngayon ba pastor magawin na ulit? Wala, hindi ma-recover. Ganun. Pag pumunta kayo ng Visayas, o Bacolod, wherever there, yung barko pag umalis sa pier, siyempre maikot yung ganyan. Kita mo yung mga rocket, yung mga naggagano na. Ang layo-layo mo na, gano'n nakaliit yung lugar eh. Naggagano na pa yung mga Yung nga sukatan ko eh. Pag wala na ako nakikita gano'n mga rocket, sabi ko, ako nasa dagat na. Bihira ka. Wala na, bihira ka. Pero kitang-kita yan sa sakyan lahat. Palengke. Wala. Maganda sa Olonga po eh. Maganda sa Olonga po, Marikina. Nagulat ako sa Marikina. People should not ignore God's material creation either through passive neglect or philosophical decision. Ito, papaliwanag ko to. Ano to ibig sabihin ng philosophical decision? Sa Romans 8:28, kaya tayo humihikbi ang sanlibutan. Ibig sabihin, meron ng flood, meron na tayong ngayon, earthquake, meron. May mga desert na tayo, may mga tons and diesels na tayo, meron pang mga bagay-bagay. Ngayon, ibig ba sabihin, sapagkat may bagyo, hindi mo naayusin. Hindi gano'n. Ang galing ng ng Japan. Hindi naman tayo kasi galing ng Japan. Di ba, basag yung kanilang highway. Ilang araw lang, parang sabi nung kinunan, nilindol ba ito? Ang Japan ngayon, yung namatay sa kaya, 35 namatay sa makikita parang hindi sila binagit. Inire-repair nila agad. At saka ngayon, ginagawa, yung meron ng mga sandadaan yung bagyo para mapaghahandaan. That's good. Alam niyo, hindi pinababayaan ng Panginoon ng sanlibutan. Ngayon, ang isang demanding na trabaho ngayon, yung geo whatever, ganon, sa UP, o kaya sa ibang Kaya lang iba, nag-upload kung hindi nag-aaral. Yun ang kailangan.
yung pagpo-forecast, ano. Ngayon, binibigyan na nila ng pansin yan. Noon, nung panahon ko, hindi. Ang pinakikinggan lang namin si Jotaro eh. Walang pasok, nila, di ba? Pero yung LPA, minabubong ano, tsaka yung Channel 7, tapos sinasabi ko ni nung mama, Montano. That's good. Yung sabi niya, diba? That's good. That's good. Bakit? Ba't natin pinag-aaralan niya? Bagamat may lindol, meron mga bagyo, ba't natin yun, tinitingnan para maprotektahan yung awareness natin. Kaya meron tayong NDRRMC o yun, risk reduction, risk disaster reduction, or whatever. Ano yun? Kasi nga, ayaw natin magkaroon ng waste ng buhay at saka ng environment. Kaya hindi dapat passive neglect and philosophical decision. Hindi, magkano na lang yan, ganito na lang. Hindi, mali. Kailangan mag-iingat. Mag-iingat, aayusin. Ayan. Okay? Then again, stewardship in all life. Whatever a person owns, he or she is to manage a steward. Lahat. Not only on creation, not only creation, not only the creation. Yung talent, skill, ito ang problema eh. You know, may mga taong hindi ginagamit ang tama yung talent nila. Alam niyo, maganda na ginagamit ang tao sa painting, sa music, what else? Sa sculpture, sa arts, ganyan. Mga talent and skills. Kasama yan eh. Isa yan sa mga ibinigay ng Panginoon sa tao. Nag-gift niya yan. I can tell you a lot of that. Kaya ako, nakita ko yung anak ko, yung mga sabi ng anak ko Papa, gusto ko mag-aral ng piano. O sige, mag-piano. Maya-maya na lang, violin naman. Lagi ko ng pera. Sabi niya, dagdagan mo na lang yung pera ko, bibili ako ng violin. Tapos o sige, ate, bigyan mo lang trabaho, pinipip niya. O pagkatapos paano yung yan? Yung bayad. Isa pala, mahal pala bayad yung violin. Per ora, Mahal pala. Akala ko parang gitara lang. Ang gaan lang naman. Yung violin, ang liit-liit lang. Ano ba ito? Yung piano, pag nakita, laki-laki. Nag-aral ng piano, tapos nagbayad. Wait, sabi ko sa kanya, nag-aaral ka ng violin. Hindi para pa sarili, para sa Panginoon. Sabi ko sa kanya, if you're not going to use your talent in the ministry, forget violin. Ano nangyari? Nag-anniversary kami. Ako, kasi kailan lang siya mga 3 months ago, nag-aaral siya Tumugtog ka, hindi pa masyado magaling. You don't have to be perfect. Gamitin mo yan kung ano yung magagawa. Tumugtog siya. So church, sa worship namin, gamitin mo yan, hindi pa sarili yan. Kaya lang, ang problema yung isa. Hindi ko alam, magaling pa lang mag-pray. Yung batang yan. Ginaya niya yung drawing ni Banco. By the way, on the 27th, the caravan of Banco paintings, they are going around the world para sabihin ang utak ni Banco, ba't niya pinint yung mga to, mga ganyan. Tapos may mga exhibit. My daughter, nagpaalam na sa akin, Papa, payagan mo ako on the 25th, yung caravan na yun sa Pilipinas, pupunta ako doon. Philippine Harmonic, yung orchestra, nagpaalam naman sa akin, doon naman sa Liwasan Bonifacio, gabi na anak ko, sige, may kasama ka, saan makawin ka. But, gagamitin niya para sa kaluwalan din. That talent is not yours para lang mag-enjoy mo. O baka gagamitin mo sa iba. Yung anak kong yun. Alam niyo, may mga talent kayo, may mga talent. Lalo na you're in the church. Yung mga skill at talent, dapat yung pinagagamit para sa Panginoon. Iba-iba mga paraan ng paggamit. Ako na naman, no? Iba-iba mga paraan ng paggamit. Skills, talent.
Ah. Ayan, mag-aayos, mag-aayos ng mga equipment, magbili. Ako, pinipigilan ako ng mga kabater. Pakontrabaho ko sa bahay. Nagmamap ako. I bought my own map. Talaga po. I clean my own map. Yung sinasabunan ko yan. Pinakamatabang na detergent. At nilalagyan ko pa ng, ng conditioner. Para pagpunas ko, hindi mabaho. Ginaganon ko. Ngayon lang nila, pinalawak ko na naman. Nung umaga, ginamit ko, binabad ko sa phone. Inaamoy ko kasi yan eh. Pag sabi ko mabaho, hindi pa pwede. Wala ibang gumagamit ng masarap lang. Oo, sa bahay. Oo, kasi may mga ganun. Huwag mong gagawin. Pero kung gustong gamitin ng mga anak ko lahat, everything, okay lang, no problem. Kasi nga, alam niyo, nagkaroon ng impact sa akin ng tinuturo ko yung Genesis. Kailangan lahat ng iniwan ng Panginoon. Gamit natin, bed natin, sapatos natin, lahat, gamit mo dyan, ano mga gamit mo, you have to take care of that. Kasi galing sa Diyos lahat yan. Yung talent na ginamit yan, galing sa Diyos. Kung ganun maayos lahat doon naluluwa lahat yan Diyos eh. Gusto ng Diyos yung kanyang iniwan, nanatili. Alam niyo, ang laking issue ng stewardship. Kasi laki Not only that, the talent and the skill na binigay sa atin ng Diyos. Kasi gagamitin. Pag tinignan ninyo yung aklat ng Genesis, makikita ninyo yung mga talent na labasan. Genesis pa lang, chapter 2 at chapter 3. Oo, di ba meron mga musician, tapos kino-convert na yung pyro. Tapos di ba meron na nagtatrabaho sa farming. Meron Gifted ng Panginoon yan Ang lawak na issue yan. Ang lawak na issue yan. Talent, skill, ito pa isa. Raising children, Ephesians 6:4. Yung mga bata, kaya itong tayong mga magulang, at yung magiging magulang, tignan nyo responsibility nyo. Ang laki responsibility yan We don't own our children Pag lumabas siya, responsable ka dyan. Na para maging God-fearing niya, responsable sila sa environment nila, sa buhay nila. Responsibilidad yan. Kasi sino iniwan ng Panginoon to take care of the children? Kaya nga sinasabi sa Ephesians di ba? Ang connection yan, palaki mo sila sa pagkatakot sa Diyos. In other words, ang kita pa rin sa Diyos. Yung bata, hindi natin pag-aari pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Kaya mali yung mga ginagawa ng mga magulang, pinababayaan yung mga bata. Ang laki. Dito pala tayo, dahil na natin tinatakay. Time and opportunities. Katamaran, kung saan ginagamit. May opportunity, hindi binibig ginagamit. Time and opportunities. Ang Diyos ang sabi niya, redeeming the time for the days of evil. Yung mga opportunity, tingnan nyo kung ang ginagawa natin kalooban ng Diyos o hindi. Ang laking issue ang stewardship. Ang laking issue ang stewardship. Yung tambay-tambay, tamad-tamad, walang ginagawa, mali yan. Kasi isa yan sa ibinigay ng Panginoon ang oras na maging good steward tayo ng panahon. Lumili pa siya. Redeeming the time for the days are evil. Pag yan, yan isa sa mga, kaya parang sinasabi ko sa mga anak ko, you don't have the luxury of time. Make use of your time. Ayan na naman, di ba? Nandiyan na. Ang dami, para maging steward tayo ng Diyos. Spiritual gifts and ministries. There you are. Dapat natin turo sa church ito. There's stewardship. Ang dami pong nasasakop Ang dami. Dapat magsimula doon sa Genesis, ang ganda. Ang ganda. Sinabi ng Panginoon yan Take care of the environment you subdue it. Yun ang sinabi ng Panginoon Kaya nakalimutan, Ayan.
Di ba sabi ng ano sa commandment, Yeah. huwag ka magnanakaw. In other words, anong implication nun? Don't covet others' property or don't steal. Bakit? Kasi somebody owns it. Ano yung Yes. implication? Kung sa kanya yun, siya may bahala dyan. Yun ang implication. Isang implication yun. Tama? Wala naman pwede makialam yan eh. Halimbawa, bahay mo. Diba? O mga gamit yan. Saan maayusin yan? Huwag mong gagalawin yan. Meron dyan may-ari. Meron dyan in charge. Meron yan, may steward dyan. Huwag mong kukunin sa kanya yan. So lahat ng mga ari-arian na nakuha para sa kanya, hindi para sa kanya. Para magamit para sa kanya. Ayun. The idea of private stewardship or ownership gives one control over those things. That he would be responsible for those things. Okay? Ayun. Siyempre na naman, hindi naman pwede pakialaman. Hindi pwede kunin. In other words, ikaw bahala to. Kumbaga, akin ito, sa'yo yan, hindi ka pakikialaman, but you take care of it. That's the question. Mm-hmm. Are you gonna take care? Stewardship and various uses of possession. Yeah, possessions. Ito na. Ano ba na ito? Ilan ko? Okay. Ayan. Stewardship and various uses yeah. of possession. The concept of responsible requires believers o mga mananampalataya na to. Listen to them. Okay na? Lahat ng mga mananampalataya. Ito na mabigat. Kasi yan ba na nakasulatan, ang daming sinabi dyan patungkol sa stewardship. There's something to do with us believers. Okay na? Yes. Okay. Ayun. Okay. Some resources should be used to support oneself and one's family. Kaya yan yung pinagpapasalamat ko sa Panginoon. Natuwa ako, napatapos ko na yung panganay ko. And she's taking up masters. Di okay yan. Suporta. Magugulat ka yung gumagawa ng review. Alam mo sino nagagawa? Yung buso ko. Ako. Pero may pera. 100 bawat page. Yung buso ko. Kasi hindi niya pwedeng yung CP. CP, medyo yun. Pero totoo ako. Yung anak ko, si Pay lahat, kaya na buhayin ng sarili niya. Yan talaga ang plano ko. Yun. Ang sabi, work with your hands. Be not dependent on no one. Huwag kang maging, huwag kang, hingi dito. Hindi ganun. Yeah. Work quietly to earn their own living. Ayan. Encourage them to enjoy the resources of the earth with thanksgiving to God. By the way, ang gusto ng Panginoon, yung kanyang mga creation, hindi lang natin pinagaganda. We take pleasure. Na-enjoy natin yung creation ng Panginoon. Ganito yan. Pag tayo nagtrabaho, okay? Ito ang tatakbuhan ng pera. Very briefly, ito tatakbo ng pera. Ministry. Pangangailangan mo. Okay? And then, pangangailangan ng iba. And then, enjoy it. Don't forget to enjoy it. Kunwari, kumita ka. Punta ka sa Starbucks kung kaya ng pera mo. Enjoy it. Hindi mo na mawalisin. Magkaroon lang naman yun, di ba? O kaya, may pera ka. Maglibot-libot ka. Mag-bowling ka. O gano'n. Enjoy it. Good trip. Kung gusto mo maglaro ng kung ano, para ma-enjoy mo yung konting pera mo, kahit konti lang. Relax ka. Enjoy it. Tandaan niyo yun. Huwag niyo kalilimutan yun. Ito proof. Ito ang biblical support. On the seventh day, God
Still, patay tayo dyan. Kung yung Diyos napaka-busy, ang laki ng ginawa, nagpahinga tayo pa. Okay? And of course, meditate the goodness of God. Kaya, parang ganito yan, God. Hindi, kasi alam niyo, ito nagkukulang. Marami nagkukulang. Kunwari, gusto niyo kung you can afford to go to Bali, Indonesia, o ano. Kunwari lang. O kaya, you're privileged to go to whatever dito sa local tourist spot here. Okay? So naman, pagdating doon, anak, o ano, punta tayo doon. Let's enjoy God's goodness. Let's enjoy the creation of God. Dapat ganun, hindi yung todo-todo. Ano yun? Hindi naman nandun yan para for yung sa sarili. Tandaan niyo yung sinabi ko. Alam mo, nakalimutan ko yan. Pumunta kami ng bundok. Sabi niya, magkakaroon ng circles, bla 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 bla. Umakat kami. Baba. Ganyan kwento. May isang kapatera. Nasaway kami. Pagdating sa bundok, marami ka dito. Ganyan na sila. Ganito ganyan. Buong baba yung pagdating sa baba namin, sa paano ng bundok. May isang kapatera nasaway. Pero I was not there. Hindi pa lang kami nagpuri sa Panginoon. Hindi pa lang kami nagpasalamat sa Panginoon. Hindi pa lang namin acknowledge ang Diyos. Yan yung sasabi ko, kung magkaroon ng enjoyment, hindi masama yan. Yan ang gusto ng Diyos. Kahit anong maliit. Okay? Ayun, yan ang gusto niya. We thanksgiving to enjoy the resources. Ma-enjoy. Okay. Tandaan niyo yan, ha? Nakalimutan ko yan early in my ministry. Sorry. Huli ko na nalaman. Bakit din ang bigay ito sa lahat? Bakit din ang bigay lahat? Ay, talaga. I was corrected there. Talaga. But there is a strong warning against love of money, temptations of wealth. Yan ang ingat. Wasteful selfish, self-indulgent. Self-indulgent. Ayan. Kaya nung nabili to, ayan, tutuwa ako dahil kasi magagamit para sa Panginoon. Ang katuwaan ko, may magagamit para sa Panginoon. Kailangan, kayo na magpaliwanag. Temptations, pride. According to the book of Proverbs, ang isa sa pinakamahirap na temptation sa tao, kapag ikaw ay nagkaroon ng success, it's a very strong temptation. Parang doon. Pag ikay nangyari, bigyan talimbawa na lang. Bigyan talimbawa. Okay. Okay lang ba sabihin ko dito sa dalawa? Yeah, okay lang. Kunwari, nagbabala kayo. Pumunta kayo na ibang bansa. Napunta kayo sa livable place like Montreal o Melbourne. Bakit? Ayan ang tanong. Bakit? Bakit gusto niyo magbili sa bakit? Pera, bakit? Para sa future. Ano sa future? Ano meron ba? Ano yun? Too late ko na rin natutunan yan. Kaya nung sinabi ko yung anak ko, sabi ko na, alam mo yung anak ko? Yung bunso natuto. Medyo na-late na nga yung magpa-enroll dahil medyo yung pera hindi dumating ng Yung mama niya, pinip ano ba naman to si Tri? Si Reris, yung pera ng tagal. Ako na lang naiwan doon, sabi ng mama niya. Tapos na. Lahat, nagano pa talagang galit na galit si Jenny. Kasi kumuha ng mga subject, anak Dumating, nag-uusap kami. Ang naririnig ko yung angal ng misis ko. Nung nakausap ko ni anak ko, anak, bakit ang tagal mo raw? Siya, ang hirap naghihintay. Ba't ang tagal mo? Kasi papa, tinignan ko lahat ng schedule ko. I see to it na walang tatamaan sa gawain. You see? Nag-aaral siya sa college, pero iniisip niya sa college.
Kasi hindi para sa kanya yun eh. Hindi namin para sa kanya yun eh. Yung dalawang anak kong yun, yung dalawa, lalo na yung nakaraang linggo, kala ko, papa, tiyempo talaga. Magandang, nakakala ko, hindi ko nga kinukuha yung context, yung kwento niya, yung linggo, ganyan. Ano nangyari? Kasi mataas daw na grade na bibigay. Pag pumunta daw, doon sa isang activity na school. Kaya lang, papa, linggo. Recover ko na lang sa iba, sa exam, requirement. Pero yung mataas na grade, yan. Nahasa ako yung dalawang bata. Kaya miski gumagaling siya, yung kahit gumagaling sila, yung ganito. Kasi iniiwasan ko. Baka yung nakakabit sa katawan nila. Kaya alam ng anak ko eh, being a CPA lawyer doesn't make you a person. Sabi ko sa kanya, parang diretso ko sinabi yan. In fact, miski nung nag-aaral siya ng law, we don't talk that over the family. Normal lang. Luto ako. We support. Ganyan. Our purpose, tatlo lang naman. Number one, yung talento niya, madiscover niya, gamitin niya. Kaya tinanong ko kagad, yan ba talento mo? Opo, papa. Grade 4 pa lang ako yan. Gagawin ko. Okay, number two, bakit? To support yourself. Pangatlo, para ipaglingkod mo sa Panginoon. Sige. Wala na nakakabit doon. Para itanghal ka o ganito, ganyan. Kaya yung una po, ano yung una ko? Alin yun? Yung una ay discover your talent. Kaya hindi ako maano eh. Iba-iba yung talento ng mga anak ko. Di ba? Kasi padadala ko yung painting with paint. I-erase. Pangatlo ko. Gugulat kayo. Pati yung mga choice ng niya. Pag sulat ko. Picture niyo, Pastor. Tapos, Pakikita ko sa inyo. Nagulat eh, nung dinala ko sa school eh. Dito kayo magugulat. Hindi siya pinalalaban sa talent festival sa drawing. Lumabang kahit minsan. Pero ang ginagaya ng painting, came on ko. Kasi hindi siya yung talent niya, kailangan. Gamitin mo. Then, for your personal support, anak, yun yung bagay na pag wala na kami, makakatayo ko sarili mo pa. Pangatlo, magagamit ng Diyos at saka tulong mo sa ibang tao. Wala na. Para tumungtong sa pedestal, wala tayo doon. pero hindi ko nakuha yung katulad kami na yung pupunta ng Montreal. Paano ba? Yung family nila. So, nangyari, nagbabalak ka pumunta doon. Bakit? Anong purpose mo? Anong purpose mo? Kasi gaganda naman yung family kung mag-serve naman sila sa Panginoon doon. Di na, dagdag mo na lang yan. Pero, sino makakalalam talaga lahat? Alam mo, marami mga totoo. Alam niyo, napakamandaraya ang puso ng tao. Sino nakakaalam ng puso ng tao dito? At ang isa sa kasalanan ng tao na pangunahin ay yung self-centeredness. Ang totoo yun na nagbagsak sa kanya. At hanggang ngayon, yun na hindi pa rin ma-master ng tao na ligtas na. Para bang you want the world to point on you? Ikaw yung nasa gitna. Alam mo, nabasa ko isang libro. Yung study Bible. Bakit karong naghahangad doon sa bagay? Yung yung commandments, yung Exodus chapter 20. Kasi may nakadikit sa likod. So, mga young people na lang, bakit na nagsisiksikan sila sa UP? Sabagot na kayo. Wala naman, di naman kaya o ano. Pero eto sabihin ko sa inyo, nakakita ako. Oo. Yun yung estudyante namin nakapasa sa UP. Ay bagay huwag niyo ako masyado huwag niyo na akong katulan ko sa kasakali. Tataka naman ako. Hanggang doon sa IBA, ang layo-layo ng Diliman, suot pa yung ID ng UP. Fanatic.
Hindi ko alam kung ano ibig Baka sabihin. nakalimutan lang, Pastor. Oo nga. Fanatic. Baka nakalimutan. Self-centered na. Bakit sa mga kotse may nilalagay ng UP? Wala po, wala po. Proud. Bakit nilalagay? Yan kayo na magsabi niyan. Pasikat. Miski sa ano bang Excuse me. Jesus tingnan ang niyo, nakalagay miski dyan. pagbili ng mga gamit, yun lang mapunta sa isang lugar. One time ito It's the pride yung of isang life. pantalon ko maganda. Sabi ni Tim, pantalon. Ay, nabanggit ko yung pangalan. Okay lang po. Sorry ibahin ko na yung illustration. Okay, di ba? Ito, halimbawa to. Ito yung Onesimus ito. Mahal to. Pero tumitingin ako sa bargain. Nagtatagal ako ng 2 oras na hanap ko yung susukat sa akin. Tapos mapuputulan ko. Naghanap ako ng mababa presyo bargain. Wow. Kasi nga, kulang 2,000, 1,500. Pero pag sinusuot ko yan, eto, dahil bargain hindi ko na, Onesimus to. Ano lang ganon. Walang nakadikit. Eto nga ano man ang planuhin natin, yung nakadikit ang nagiging problema. Anong meron dun? Bakit yun ang gusto mo? May nakadikit kasi doon. Pasikat. Branded. Power, influence, acceptance, ano ba? Acceptance, power, gano'n, secure, whatever. May nakadikit din. Ito, halimbawa to. This Porsche, ito pa yung mga original na US. Ano po yan, na? Itatap. Sa ukay-ukay ko eh. Florshan. Ayan, inano ko na yan, pinalita ko ng mga ano yan. US talaga yan, pag nalaman nung ano yan yung pinagagawa ko. Sabi ko pa nalang original yan, hindi China. Kasi nakaukit to sila, yung meron siyang, nasa loob pa yung Porsche. Hindi tatak na gano'n. Pwede nasa loob pa. Meron ng leather doon, nakaganon yung leather, nakaangat yung leather, nandun yung Porsche. Yan yun. Pero, nung hiningi ko to, ayaw ko. Sige, ako na lang. Diyos, papalitan ko. Pero kung natin dyan, araw-araw nagamit ko. Wala na. Diyan tayo mag-ingat sa mga point kasi tagapag-ingat lang tayo. Hindi yan yung bagay na makapagdadagdag kung sino tayo. Wala na may dadagdag doon. Oo. Okay? O, yan na. Naku, pero I'm trying to practice it, really. mahirap sa tao yan. I'm really practicing it. Pero madali. Ang kunin niyo halimbawa si Jesus Christ, who in the form of God thought it not probably to be equal with God. Okay. Madali yan. Halimbawa, kaya kunyari, sabihin yung mag-abot kayo, anong purpose? Tsaka titingnan nyo rin yung ministry nyo rito. Saan kayo dinadala ng Panginoon dito? Maging kontento ka doon. Kung saan. Oo, kung saan. Pwede yung walang problema. Oo. Kami yung mga pastor, yun ang naging problema. Baka ito na Amerika, citizen ko. Naging problema na. Ewan ko pero ako tumatanggap na ako maamin. Naging ano nyo rin po, heart's desire. Yeah. Yung the heart's desire. Heart's yun, hindi desire. Dagdagan mo. Fleshly desire. Hindi lang desire yun. Makalaman yun. Kasi status kasama yung status. Tapos siguro pag support mo, galing Amerika siguro, gano'n. Mga ganun. Other than that, ng mga magiging anak. Mga citizenship ng mga anak niyo po. ganun. Super John, siguro yung brother. Pero tinan mo, ayan ako. I enjoy my children. Miski wala pa rin ganun. Tapos nakikita ko kung paano sila pinalalaki o in-influence. Tinitingnan ko, natutuwa. Kita ko yung anak ko. Hindi naman lahat sila.
Pero basically, yung dalawang nag-stay sa akin. Ano yun? Hindi perfect yung mga bata. Pero natutuwa na ako. Bakit? The point is, steward lang tayo, huwag na natin dagdagan pa. Kailangan maging, ano lang tayo. Kasi tayo, pagkatiwalag ng Diyos, dun. Ganun. Ayan. Free, ayan. Ayan. Be content. Free from the love of money. If riches increase, set not your heart on them. You cannot serve God and money. Ito mabigat. You serve God and money. Mabigat yan. The deceitfulness of riches. Who to you who are rich? Ayun. Ano yan ha? Hindi lang yung pera yan. Miski talento yan. Miski talento yan. Oo. Dapat magamit para sa Panginoon yan. Para sa Panginoon. Hindi yan para iaano natin. Katiwala lang tayo. Katiwala tayo. Alam niyo, nagpupunta ako sa probinsya. Minsan hindi kami nakapasok po sa malaking lupain eh. Kaya harangin nakarugad kami. Nagtatanong kami kasi yung may-ari nasa Amerika. Karamihan ng mga may-ari nasa Amerika pag-aari. Pero alam mo kung sino kausap mo, no read, no write na farmer. Pero hindi ka basta makapasok. Iwan sila. Wala siyang pwede pagmalaki sa'yo. Pero ang may karanasan ko ba karanasan nyo, inanap mo yung katiwala. Bisa ako yan, malaking lugar. Sino po ba katiwala rito? Usually ganun eh, kasi lahat ng mayayaman, they don't care. Laki na ng alin. Bisa napupunta ko, talagang miski mayayaman talaga. Bisa nga di na alam, may pag-aari sila dun eh. Bisa niya mas stricto po ng katiwala kaysa di kami ari. Oo, a-feeling kasi Pero, yung ano. makikita mo, alam ng katiwala, nakatiwala mo. Hindi sa kanya yun. Yun yung sinasabi ko eh. Katiwala lang tayo lahat ang nandirito. Wala na tayong dadagdag dun. Hindi na natin pag-aari ito. Ako kanyo? Yun ang point ko eh. As a steward eh. Hindi po self-indulgence and selfishness. Ano ko kanyo? Do you see what I'm talking about? As a steward of God. Ganda lang tayo. That includes skill. Ha? Hindi lang possession. Okay? Medyo tama ba? Basta pwede rin bang hindi lang din yung parang sa sarili mo pwede ka rin bang maging mayabang ba yung proud Yun na nga yun. Ito. Isipin mo nila. Pagkatiwala ka, parang driver ka ng Mercedes-Benz. Driver ka lang, pero ikaw nag-drive. Hindi sa iya. Huwag mong ariin yung pride nung may-ari. Kasi hindi, akala mo siya, mananatili kang driver. Pero pinagkatiwala ka, hindi lahat pwedeng ma-open ang sakyan niya. Para ikaw, ang tindi nung kasambahay ng kapatid ko. Ay, matindi. 21 years na siya doon. Teenager, nung napunta ng bahay, wala kang magagalaw sa loob ng bahay. Nako. Pag nagano ka, sabi mo, pwede yung drill beat, sabi ko kay ate, pambira, kapatid ko yun, hindi mo na ako magagalaw doon. Ito, nagulat ako. Nung dinala namin sa hospital, ako pa nag-drive. Yung perang kasi nahirapan yung kapatid ko. May hawak yung kasambahay. Okay. Ay, napagtindi. Tsaka hindi siya nakikialam ang galing ng steward. Galing. Ganon dapat tayo as a steward of God. Wala nakakabit sa atin na kasi medyo may kaya yung kapatid ko. Para tayo may kaya na rin. Hindi. Ang tingin niya lang, yung steward siya. Hindi ka lalampas doon.
Ganun sana tayo eh. Dapat maganda tayong katiwala ng mga resources, ng mga plano natin, mga opportunities na dumating sa atin. Ginagamit natin yan para sa sarili nating mga pang-araw-araw na pangangailangan, ipapuri sa Diyos, to enjoy it, paglingkod sa Kanya. Wala na nakadikit doon. Kaya lang, po kasi, ang problema kasi sa tao, nakatingin kasi sa standard ng living eh. Kunwari po, pag nakitang mahirap ka lang, hindi pinapansin. Nakabase ang tao sa... Naiintindihan ko po yun. Naiintindihan ko po. Yun yung kadalasan eh. Yung few people can only understand. Bigyan ko kayo ng magandang para masagot ko ito. Para sabi niya mahirap. Okay? Okay. Taong mayaman, matalino, lahat meron. Pero papuntang impyerno. Taong walang pinag-aralan, ligtas, anak ng Diyos, papuntang langit. Sino ang mas mahalagang buhay sa dalawa? Yun. Tama. Ganun dapat Siyempre, natin tinitingnan. yun nga po sana. Kaya lang. Ganun po nga po talaga, misi kayo. Eto, talata. Ang lahat ng sa kanya ay nagsipagtanggap ay binigyan ng karapatan maging anak ng Diyos. In other words, ganito po ibig sabihin niya. Okay na po, papaliwanag ko yung dalawang mahalaga. Number one, all your sins are forgiven. Number two, the hindrance of sin or as a sinner is already removed as far as the acceptance of God is concerned. In other words, yung tao mayayaman lahat, hindi niya tinatanggap yan. In fact, the wrath of God abides in them. Kaya iba tayong manalangin. Kaya tatawagin tayo holy priesthood eh. Holy nation tayo eh. Kasi nakakapasok tayo sa presensya ng Diyos. That's our privilege. Kahit si Lucio Tan miski si Henry C. Hindi ba sila makakapasok yan sa sa Malacanang? Di ba? Mayaman ako eh, hindi pwede. Dadaan ka doon sa PSG. Presidente kasi. Ito Diyos. Kaya hindi dapat, nandun yung ating halaga. The fact that we were created in the image of God is another thing. In fact, wala naman diferensya mayaman sa mahirap eh. Since all are created in the image of God. Di ba pinag-aralan natin yun sa Ephesus? Okay po. Okay. Another morally dubious of, ito, ang tandaan ninyo ito. Ito ay, again, hindi ko natutunan to. Save for your future. Kasi nga, due to retirement, age, weakness, sickness, or loss of employment. Okay? Not to impose later financial burden on children and relatives and friends. Para hindi tayo maging pabigat sa ibang tao. Sandali, meron kang magugol sa huli niyan. Kailangan mabasa niya. Not to the needs of others or building up of the church, nor spread the gospel throughout the world. Kailangan isigurado mo yung buhay mo para hindi ka maging liability ng iba. Kasi mahina ka na nasakitin ka na. Sino is going to take care of you? Ibibigay mo ba yung sa iba? Para ba sa church yan? Para ba sa gawain yan? Hindi. Okay. Tignan niyo yung hierarchy. God. Who's next? What's next? Sa priority natin, God, family, work, pang-apat, ministry. Huli. Actually, huli yung gawain. Pero hindi ko sinasabing wala ang Diyos dun sa apat, sa tatlo. Yun lang yung priority. Okay na. Nakalawag sa ministry. Ha? Nakalawag sa ministry. Hindi, kasi tinan mo. Bakit hindi? Bakit hindi? Tinan mo ka. Pag pumasok ko sa trabaho, mayroong mga rules and regulations dyan. Patay ka. Hindi pwede sagutin sa church yan. Pag kinailangan ng trabaho, lalo na yung nurse,
Police, bombero, o kaya presidente ka na sa kumpanya. May decision na magandang gagawin. Hindi pwedeng i-delegate sa iba yun. Pwede, tanggal ka sa trabaho. Halimbawa ako, police. Hindi pwede ano eh, kasi po ano eh, minis din. Hindi pwede. Dahil sumusumpa ka dun eh. Huwag ka sumumpa, huwag ka pumasok ko sa trabaho yun. Para madali. Okay na. Pero hindi ko sinasabi na mayroong mga pagkakataon na pwede mo namang ano yun, di ba? Pakiusap. Yun. Kasi yung work, the moment na pumasok ka sa work, hindi tinatanggal ka agad ng Panginoon. Immediately pumasok ka doon. May pirmahan yun. May demandahan doon. In fact, sa trabaho, hindi ka pwede ano nang wala kang kapalit eh. Bibigyan mo ng panahon yung kumpanya sa akin. Oo. Hindi ka pwede basta tumalis. Testingin ka pa niyan eh. Kung sa mga human resource mo, ano, pwede ka ba? Gaya, may interview pa yan eh. Sipin mo yung pumapasok ka ng work. At saka nakadepende ang pangangailangan mo sa work. Laglag ka dyan pag ano. Oo. Hindi pwede yung trabaho. Iba yung ministry. Okay. Tapos of course, the family. Yung ministry after. Kaya yung mga ano, pag sinabi sa akin, Pastor, meron kami ba isang Bible study? Kasi ano, misis ko kaya. O sige, labas na. Sige, tama mo ba? Pag may mga ganun, hindi naman madalas yun. Isang taon na minsan na yun eh. Kasi kailangan yun eh. The moment na sira pamilya, sira na rin person. Ganun yun eh. Tsaka pangalawa, tinan mo, kung nagkaroon ng problema pamilya ko, pwede ko bang sabihin na, o ikaw muna kapatid, Diakono, ikaw muna sa pamilya ko, ako muna mag-libig sa ano. Hindi pwede. Problema ka ng pamilya ko. Ako ang harap dun eh. Problema mo sa asawa mo, pwede ba yung sabihin mo i-delegate? Kanina i-delegate yun. Hindi pwede. Kaya susunod yung una pa. Okay na? There you go. Ang haba na ano ito. Giving money to those in need or to the Lord's work. Ito na yun. Sa missions. In the Old Testament, 10%. Alam ko na nasa sa isip niyo. Jesus about tithing sa mga Pariseo. Ito na. After Jesus' resurrection, a tenth of one thing that is never explicitly imposed on people. Okay, Ben? Kaya, tama yan. Dahil na 2 Corinthians. Okay. Ayos yan, nasabayan na ano yan. Wala yung tithe. Sandali. Hindi nakalagay. While Christians are not obligated to give a fixed amount, it is hard to imagine that God expects people of the new covenant to give less than 10%. Do you get it? Yes. Do you understand that, second part? Yes. While Christians are not obligated to give a fixed amount, it is hard to imagine that God expects people of the new covenant to give any less than the 10% in the new covenant. Less than the 10% in the old covenant. Tama. Nakita niyo yung theology. Tama nga naman. Eh, kung sa old covenant, sa puta pa, mabigay mo. Parang hindi pa. Ano, di ba? In fact, parang ano eh. Ang issue rito ay yung heart of giving. Mamaya pakikita ko. Yun ang problema niya. Hindi naman yung 10%. Pero tama nga naman, ano, kung yung nirequire ng Panginoon sa old covenant, yung covenant, pababa. Ano ba naman yun? At saka, ang isang pang theology dyan ay nirequire niya yung 10% not to enslave them. Yun ang iniisip ng Diyos sa tama lang. Okay? Yeah. New Testament encourages giving to assist others in need. Ayan. Okay. Ayan na, no? Ayan. Siya nga pala, maging malaki ang puso niyo sa pagbibigay sa maraming sa mga nangangailangan. Especially the believers. Mga pastors, yung mga missionaries, mga kapatiran nangangailangan, please, all out mga need. Ang sabi sa Thessalonians, yung mga magnanakaw, matutong magtrabaho. Para pag meron na siyang trabaho, masuportan kanila sarili pinakadoktor so that they will have the opportunity and the capacity to help other people. Tandaan niya, ha? Kaya yan na sinasabi ko sa mga. Ako anak, kaya meron pang ganyan is to increase your capacity. Kaya ngayon, the whole church, ito hindi para pagmamalaki. Inilipat na ng asawa ko
na magbibigay ng lahat ng regalo, lahat ng mga miyembro. Napunta sa Pilipinas. Kaya ngayon, namimili na siya. Titingnan kung ano mga pangangailangan. Siya na ngayon. Tapos, pag yung may mga siyang pinupunta namin, pag may pangangailangan ng misyonero, anak, ano, tutulog. Pupunta mga misyonero. O, di ang laki ng kapasidad. Ang ganda, di ba? Oo. Ang ganda ng kapasidad. Ayan. Ayan. Priorities, ang una, unbeliever at believer. Una ang believer, ha? Okay ba? Yes. Ayan, ha? Pero ang una, kamag-anak. Andre, ang ano una? Kamag-anak, mga lalapit, pati relatives. Susunod, mananampalataya. Susunod, unbeliever. Okay na, ha? Ayan. Ayan. Jesus himself was born to poor parents. Doing to unprivileged is also the same as kapag nakatulong ka sa mahirap, sa mga less fortunate, parang ang tinutulungan mo si Jesus Christ. Ang gara, no? Dati wala akong ganyang idea. Very low. Because he was born to poor parents. At saka ito yung sinabi niya. Ayan. Paul could appear to care about yourself in the cross. Ang sabi niya, siya na mayaman ay napakahirap. Nakita niyo kung sa itinuro yung pagbibigay niya ng mga tao, na siya na mayaman, naging mahirap. Ang appeal niya sa mga tao doon sa cross. At saka pangalawa, nakakatulong tayo para si Jesus Christ sa tinutulungan natin. The abandoned people, yung mga less fortunate. Ako, please, help. Ako, marami ako, minsan kinakantyawan ako ng ganyan. Hindi naman sa pagdano ng, hindi naman lahat nakakatulong ako. Isang kinalungkot ko dati, may pagkain ako siopaw. May diferensya talaga sa isip. Tsaka, para bang annoying. Annoying ako. Kasi yung gano'n, sa may basili, sa Emerson Pilar, sa harapan ng Francis, bumili ako ng siopaw. Tapos, nung doon na ako, nakapasok na ako, luto tuloy. Kaya nakakuhingan-tiyan ko na siya. Sige sa pagmamalayan, pag may mga nagkatulakan pa, kaya tricycle. Okay na, ako nga nakasasakyan. Yung dati binubusinahan ko, marang dapat na rin. Nag-aanap ko, ganyan, under privilege na. Ako nakapulot siya. Kailangan yung mga ganun. We need to be filled with the Holy Spirit to do that. Ayan, tapos may long-term solution. Hindi lahat bigay. Nyari, bibigyan mo ng pagkakataon, makapag-aral, o mag-aral ka naman, tutulong ka. As a church, ganyan kami. O tutulungan ka namin, pag nag-aral ka niya. Kaya meron kami tinutulungan. Ang long-term. Yung mga matrikula nila. Yung bang huminto, hindi patuloy. Isa, nagpapatuloy pa. Tapos meron kang tinutulungan. Kanina pag-aral. Kasi long-term yun. Hindi lang doll-outs yun. Gagawa rin kayo ng mga paggawa ng negosyo, makakatulong kayo. At pag nagkaroon kayo ng opportunity, you put up a business, employ believers there, para magkakatrabaho sila. Long term yan. Nakakatulong. Tapos pagkatapos ito. Okay, tutulungan ninyo para mag-start ang business. So, hindi lang bigay ng bigay. Teach them how to fish. Okay, New Testament sa giving, you know that already. That is where I am. So tayo, willing and cheerful dapat. A regular pattern of life every Sunday. Proportionate to one's ability, generous, sacrificial. Pag kumikita kayo malaki, malaki rin dapat magkaroon. Huwag na huwag nyo gagawin to. Hanggang maliit pa pero magbigay ka na ng malaki.
para hindi kami restricted. Tandaan niyo yung sinabi ko. Habang maliit, pagbigay ka na ng malaki. Para pag lumaki, magaan na sa'yo. Bahala ang Diyos kung paano siya magpala. Dito o kaya sa kabilang grupo. Okay, so minadali ko to ng konti. I hope na you learn a lot. Oh, yes. Wala na tayong natalakay. That will be the last. Wala na. Wala na. That will be the last. Hindi ako nakapasok na. Ganda yung topic last week. Well, kung gusto niyo ba, I can discuss that next time. Sige po, next. No May problem. isa pa naman po. At saka ang gagawin ko, gusto ninyo, ang gagawin ko, ilalagay ko yung summary na lahat. Wala na yung mga detail. Pwede, mga ano na lang. Yung parang small chunk of what we have covered. Next week po. Yeah, I'll try to do that. Ha? Dito ako next So, magpuri tayo sa Panginoon. Pasalamat tayo. Pakabuti ng Panginoon. Amen. Praise God. Tsaka nagpapasalamat ako na kayo ng mananampalataya. Kasi naunawaan ninyo ang puso ng Panginoon. At ikalat ninyo yung kabutihan ng isang matuloy na mananampalataya. Let's pray. Our Father, we're so thankful because your word is our lamp, our guide, our power, the right perspective on life. Thank you, oh God, because we are not in darkness. We are in the light, that we have that kind of wisdom, how we encounter the world, how we behave, and what's the proper perspective of this thing. Our life is so short here, but we know that whatever we do, I pray that we're going to prepare ourselves for eternity. Thank you again for my students. Use them mightily. Develop their life, Panginoon, that you wanted them to be. Maraming salamat po sa kanilang katapatan. Gabayan po sila, Panginoon. Lakihan mo ang opportunity na makapaglilingkod sila sa iyo, na makapagbibigay ng kaluwalhati at karangal para sa iyo. Maraming salamat po. As we are going to wrap up properly sa susunod na meeting, tulungan mo po ako, Panginoon. Makuha yung mga nararapat. Ingatan kami sa aming kabuhay sa pangalan ng Jesus. Amen. Wasak. Nadala ako ng pagbibigsahit. Sorry. May tapas na. Pwede niyo po pagamitin sa Hindi, sa church kasi, ikakabit namin. tatas. Oo, yun. Ang ano yun. Tamang-tama po ito. Oo. Talaga. Wala kayong examen. Ano po bang ano natin? Hindi, makikinig lang kayo at saka, ayan lang. Wala ko reaction rate. Wala na. Dito na. Ha? Oo nga. Ano? Mag-react. Ano po bang ano, prerequisite ng ethics ng mga susunod? Wala. Ikaw naman kayo. Ay, kawin na muna isa. Yung ziplock. Hindi, wag na. Hindi na nakakasya lang kasi natanggal mo Ano isa. ano para tayo? Matibay po yung ganyang wire na. Ganun. Hindi masisira po yun. So, ganito rin po yun. Mas maikli lang po. Oo. Malaking pasalamat po nga kay Pastor Johnny. Ay, nako.